Doon lang po niya, sir, mga magkadumi pa. Oo. Itaas mo na lang siya, mga magkadumi. Manok-manok. Ang tama yan. Kaya para iso, may pancit naman, palaman mo. Hindi. Steeltech Color Roofing. Yerong may kulay. Steeltech Color Roofing. Bilhin na sa leading roofing dealer at hardware nationwide. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. Always October 18, 2018, Thursday tayo ngayon sa una natin ang balita. Magsasama ng mga Iloilo hanggang pasukin ang world market para ipagmalaki ang kanilang mga produkto. Muli naman ang finding ng COC at CONA, dinagsa ang mga kandidato, mas mahapang balota sa 2019 midterm elections ang inaasahan. Pasahe sa jeep magiging 10 piso na simula sa susunod na buwan at hiniling na ipairal sa Metro Manila, Region 3 at Region 4. Ano TUCP humihirit naman ng dagdag sahod. Thunderstorms mababawasan kapag tuluyang umiral ang Northeast Monsoon. Bago ng Pilipinas, kasama natin si Ella de Belsahan, ito si Angelo Pomores. Natin Nationwide. Ang mga balita papasukin ang mga magsasaka mula Iloilo ang pandaigdigang pamilihan upang ilako ang kanilang plano ito ay isa sa mga magiging agenda ng Second Western Visayas Agri-Aqua Investment Forum. Gaganapin ito November 7 hanggang 9 sa Iloilo Convention Center. Kabilang sa mga produktong ilalako ng mga magsasaka sa world market. Sa tulong naman ng Panay Organic Producers Association o POPA, gayon din ng Iloilo Provincial Government ay ang kape, kakao, high-value fruits, pagulay, coconut, aquaculture, poultry, at agri-farm tourism. Samantala, nasa ringan natin ngayon si Congressman Miro Kimbo. Magandang umaga po. Nag-file ka? Anong tatakbo mo? Hindi ba ako nagpapalot kasi parang nagpapalot na sumunod sa pagpapalakad ng oposisyon sa national. Ito muna, sayang yung vote ng Miro Kimbo. Eh marami naman kung makomplikat na decision. Ilan mo tayo rin pero talagang hindi talagang So palagay mo, itong darating na eleksyon,